Kailangan ko ng 4. Upat nga itlog. Hindi ka mo ati awag na datoy o ti Ilocano na ti English ka o egg omelette. Damo na ipan nga kwan, no. Okay. Okay. Siyempre, umuna nga arabi dun ikante. Mantika to'y pariyok. Pariyok. Ay ta. Hindi mo tegluto. Ipakita ka niya yun. So easy. Nakita ko dita. Hindi na magluto. Ano ito sa nga ako? Ito eh. Pudutin. So, ipapudot na yung umuna dyan. Mantika. Then, ito. Bawang. Brown lang yung bawang. Kahit kung umuna yung bawang. Brown. Ang mga napait. Napait lang dahil ta bawang mo no. Puwa. Nakusot. Umarke bang luna naman una. Ito nag-brownan. Sumaron na dyan sibuyas. So dyan sibuyas inikak iti asinan. Tata. Agluto tayo ito. This is the easiest recipe to cook for breakfast. Para sa mga para sa mga Ilocano. Mo jakwa. Oray siguro jakwa sa Tagalogan mo dala ito yan. Maingat nga luto. Caramelize tayo pa yung pana. May mayat. So, ito pwede nang siyang luto na siya. Pwede nang ilagay yung kamatis. Ay! Ilocano gaya. So, laita. Kamatis. Dalinan. Nagsakon iti pa dayta. Nagsan iti asinan. So, iluto lang yung gana lumok ng dekwa. Kamatis na. Dahito yan eh. Oh. Kasta. May tikalo ng iti kahit kaya kamatis. Ang lutak iti kamatis omelette. Kabil ko dyan. Kabil ko dati itlogan. Ay, piksak basi dyan. So, dati asin na data ni sa mga asinan. Ako unay ka tinagad. Diba? Tapos madika dyan. Kahit ko dyan ikiwar ko nakastoy. Yay. See? Kaya kiwar mo. Balik-baliktadom.
Magdato eh. Hmm? Danda na maluton. Dapat guys pati na sa sahom. Yan. Diba? Kasi ang brown. Naluto nga na lang na di ka na naglangsi. Jadi dumati awag na dito sa ito. No, Espanyol. Nya di ko. Espanyol ti kamatis. Yeah. Yung fritata ti awag ito. Fritata. Ilaw fire ko. At po ka naluto na laing. Daitan ni. Naluto na. Agas at sokpay. Oh. Tutok nga nalaing naman dikit na naglangsi. Diba? Looks delicious. Ito na ikabil ko ito'y platon. Ikakbasit iti onion leaves. Or yeah. And then yummy.